Michael. No. No. Kita mo siya. So guys, we'll go to Mercado sa Yati. Palita og saging para snacks. So, I'm here na sa Changi sa San Vicente. So, this is what they call Changi here in Yati, Liluan. Because Changi is different from Mercado. Mercado, I think it's more bigger than Changi. Para balik yan, sir. Oh, ako tayo mo turon ba? Thank you, ma'am. Salamat. So, palit tao central nga half. Sila na siya, ma'am? So, 24 ang 1/2 kilo nga central. Mo ni bagong sanggi diri sa San Vicente, Liluan, no? Medyo gi-widen nila ang lugar, ang daan para mas dali ang access sa mga. Thank you. So guys, so far dali ra kita padung sa tauli. Para ato ning lutuon ang atong saging nga turon. I'm home. Order niya 21 kabuok. Magpostos nami kay nanay mga dagan ng order. So, ito yung 10, 7, 3, 5. Busy mi, mag-deliver na mi. Si daddy nagbantay ni baby. Bugno ta, bugno. Na. Mag-deliver na mi. Baby! Di ko yung ka-deliver. Dali. 10. May hapon, magluto tayo po. Sabaw sa baboy. Latang bukog. Okay. Gabi. Luya o
guys, susunod ko muna yung asawa ko guys. Kasi may overtime siya 2 oras. So, I'm here na guys. Medyo ginabi kasi nag-overtime yung wife ko. Supposedly out niya ng 5. Tapos nag-overtime siya hanggang alas 7. So, naana siya ni out na dugay ka ay. But actually, nagluto na ko ang nilatan dito. Is ready na. Bye! So excited to eat. Ikaw ba naman? Ano sa baby ko? Hi, Kai! Hi! Vi! Vi! Uwi na. Rest na, rest. Hoy. Busy siya. Choche buhay. Ano yan? Sinaslow mo ba? Sinaslow mo. Yan, ang ginagusto mo. Gusto ko mo. Nagbalog na siya ng mangugat na bugat. Bakit kayo, Crisol? Up. Balance. Lang. Tiil lang gusto ko. Tiil. Kay Dins. Vi. Wala ka na ka, Vi. Magdali-dali. Hindi siya dagan. Bangon na lang. Muna siyang mangugat. Walang paong pa ni mo ba? Gusto niya siyang mabangon. Iyanan mo na sa lingkod, ba? Tan. Wala siyang lubot. Isa sa mga nagsikit kaya mo lang ikapilit. Nice. Ito mo kang tiil. So guys, happy mi gini ha. We thought nga among baligyan nga saging wala mahalin. So daghan man ang order. Naglibog mi kung saon. So naka-snack mi gamay. And then naurot siya. Naglibog ko kung saan pag-deliver. Okay, daghan na order niya. Mao to, na uban ni order wala na mo ma-happy kay nautan. So tomorrow na lang sad. So that's all for today. Don't forget to subscribe my YouTube channel Busnoy. Wow! Thank you. Oh, kanang naisig istorya nga mao na buhat